sing From the Inside Out ng Joyful Joyful.
Ginoo kag lamig mo naman nga may sila na Ginoo sa pagkikitan sa Ginoo sa people kag Ginoo sa pagsimba Ginoo sa imo sa Espiritu natin. Salamat ni Ginoo ikaw gid na preserve sa among kabuhi. Ikaw gid nag-awig sa amon sa amon sa sarili pandemic na katabo sa buong sa tulong ng salamat Ginoo na sa gihapon ikaw gid nag-iya sa amon sa amon kag provide Ginoo sa mga pangailangan material, financial, spiritual sa mga Ginoo. Sa sunod Ginoo sa duha ka bulan na sa diin na-experience siya kami Ginoo sa quarantine. Hindi kami Ginoo basta-basta magpagawa sa mga tuloyan. Sa sunod sa duha ka bulan Ginoo mawala kami nakatipon kami mo Ginoo sa corporate worship. Kapag siya po na may nagpinamon na always sa mundo yun. Ikaw ginawala ng pagkaya sa amon. Kita naman Ginoo kayo dito sa amon. Everything Ginoo i-provide Ginoo. Kag ilabas na Ginoo. Dapat niya naman Ginoo ang ikaw sa isa din aga Ginoo na pray naman na sige ako ito kung samon sa pagkakita sa corporate worship sa pagdayon sa inuman. Nakakasama din ang tingin puso na nagkalipay sa pag-alaga sa ino sa pag-serve sa ino Ginoo. Kaya sa mga naman yung pray na mag-ipag-ip mga pagdayon sa pagkakita sa amin. Tabunin kami Ginoo sa ino kamong na sabihin malikaw kami Ginoo sa sining virus na nagagawin sa Cebu. Kaginawa mo din po kamuyo, ang Ginoo International sa pag-tap na Ginoo sa pandemic. Tagay Ginoo sa kaalang gate ang mga research sa pag-himo Ginoo sa vaccine. Agod pa may matap na rin. Kag sa din Ginoo makabalik kami sa mga normal ng mga activities. Kung may umay na ginalaw yung ini sa pag-saligin ng experience na may mga plano ikaw Ginoo. Kag kabalo ko may umay ng plano para sa mga kayuan. Kag kabalo ko may umay na kung ginalaw yung ini in order na pag-test Ginoo sa amon. Kung naman kami tutong mga kanakan para magpapagla ka-faithful sa pag-alagad siya. Kung bala sa tuma sa siling sitwasyon namin, makita may bala sa gihapon na ara sa gihapon na init sa pag-alagad siya. Makita bala kami sa gihapon may na mag-rely na git siya. Kag nakita mo lang ang Ginoo nga sining nakabuo ang pandemic Ginoo. Madamo sa mga tauhan na sa diin na nakalpagod na ikaw din sa matuod ang iya Diyos sa sining kalibutan na sarang makatapna sarang makasabat sa kanyang ibabay ang mga scientific knowledge na Ginoo hindi sarang makatapna sa sining pandemic. Pagkabalaw mo yung mga manila sa mga national na nakalimot sa pag-kilala sa imo sa gihapon Ginoo. Tungkol sa iyong pandemic, nakatalupahan ko sila Ginoo sa pagpamihayaw sa buhay sa imo. Pero Ginoo, sa inaagagawin na pagyan mo Ginoo sa imo na ikaw sa gihapon, magpupul sa amon, mag-hatag sa kaalam sa mga nag-research. Sa pagtutib Ginoo sa magulong na sa din ka-counter sa siya. Kaginawa sa ninaga, ginatagyan naman Ginoo sa imo pagpalimbahan. Diyaman kami Ginoo physically, mentally, sa pagpamati, sa mga tulong, pagsabto, mga bagay na tulog Ginoo pa sayang sa amon kasi agad Ginoo magamit na mo, may kalantigan naman sa pag-alagad sa imo, sa pagkabulit ng Ginoo mga tanapan. Kung hindi pa mamuyo,
sa ligid mo sa pagkakiyong na tanan, makita Ginoo sa akong kauwi, kung ikaw ang Diyos na alaga, makita sa akong Ginoo kauwi, kung ano ang klase Diyos na akong kailangan na simba, ganyan tayo. Natugyan mo naman Ginoo, ang alaga niyo mo dala sa inyong Visayas na yung aga, empower sa Ginoo. Dala sa paalam na laging mo, sa pagpapahal mo sa mga kulong, at sa mga Ginoo, at sa mga bahay, sa mga bahay sa mga. Na-pray mo naman umay, ipapagod mo at iglesia na nag-ibig sa katapos sa inyo, optima sila Ginoo, i-bless man kamita Ginoo at sa mga kanyang mga lagat na dala sa mga kulong. Na-safety Ginoo sa dagsa sa inyong kulong na ginatugyan, kaya kabalabari umay ikaw may kasaranan mo sa inyo. Tuloy kami Ginoo, napasalamat sa katakiyong na tanan, in spite Ginoo sa mga problema na mga pinasugata, patawag ako sa cross Ginoo, ang mag-encounter, tuloy kami Ginoo sa pagpasalamat sa inyo, kay kamalo kami imay. Na ginalaw ni mo, patawag ako sa cross ang mga pinasugatao, mas because Ginoo, mag-focus ikaw, mas because Ginoo, gusto mo, magtubo pag-ikaw. Di kami umay, makamayiwa kami, bless kami, buligi kami, ako mayuwa kami, kaya talang umay ang pinaampo at pagkakasali, sana na lang ako susumbok ko personal luwa sa iyo.
May umaga sa inyo naman. Nagpasalamat kita sa Ginoo na itagaan kita sa Diyos ng mga maayo tigo, may mga singer sa sining iglesia. Nagpasalamat din na hindi na pag-apit nila, hindi na gamit nila ng mga kanino ko pinatag sa Diyos sa ila sa ato ng pagsasaling sa pangalan sa iba. By the way, kung magsuksok ako ng labas sa layo, hindi ko kilala kung sino. Kaya kung may mga tabon nila, up-face ng anong kita, wow. Kung sino niya sa likod naman. Pero kung sa posisyon ng sino, kasi kami sa mga wow. Kung siya naman, kaya siya naman ito. So, by the way, salamat kita sa Ginoo sa sininaga. Kita ka ang kita, again, sa opportunity na makatulong sa tulong sa Ginoo. Before we study the Word of God, we pray siya ulit kay God this wonderful day. Wonderful morning na natapos sa amin. Because this is the day of worship our God. Ay para sa amin is noble activity. Noble because this is the time na natapos sa amin. It's not just a simple meeting with people na sa amin. But noble is a great fellowship. Then fellowship kami hindi lang sa worship. But above all, fellowship also sa God. At the same time, nasipa siya na pagmamahal siya naman sa aming sa sinima. So, Lord, I have the Lord as we come to your presence at this time, as we sa iyong huli, pagpamhikot, pagpakikang ba sa aming pinagulong sa Lord, aming pagpapakang sa sinima. We're sure that it's not the God. We just rely on the power of your Spirit. Pinagulong na po God to speak sa inyong pulo sa sininaga. Prinsipyo sa inyong pulo, Lord, ang kasama. You can change our life. You can change the direction of our life. And at the same time, Ginoo, ang inyong pulo na ang mga suba, kapawa sa amin. So, nasalit naman sa inyong pagdoon, yan ang pagmulit sa mga Kristus. Amen. Last time, we studied the book of Daniel chapter 3. The first part of the message, and this morning we're going to discuss the second part of our message, Daniel chapter 3, starting verse 19 up to the last verse sa Daniel chapter. So, nag-igat sila na, dito na ito ng chapter 1, chapter 3 verses 1 down to verse 18. So that maging mahapos sa inyo, at maging klaro sa atong tanan, ang pagtuon sa verse 19 down to verse 8, last verse ng chapter 3, discussan natin na short review about sa atong meeting in Daniel chapter 3 verses 1 down to verse 18. Now, last meeting, we discussed about the situation. And the situation, makita natin rin sa sinong mga verses is King Nebuchadnezzar, King of Babylon, set up sa isa ka-image. And then give an order ng kanang tao under sa iyang authority, under sa iyang empire. Every time makabati sila sa sound sa instrument, they should bow down and worship the image. But to thank God and we praise Him, Shadrach, Meshach, and Abednego, this stand biblically. Kaya kung sa pulong sa Ginoo, they refuse to follow the order of the king nga magsimba sa siling gods na set up. Kaya kung natulog ng pulong sa Diyos, ang Ginoo mismo ang nagtugon sa taga-Israel that you should not worship or bow down sa Ginoo luwas sa ako. Ako lang ang Diyos na nagpagawa sa inyo, halin dito sa duta sa kabudlayan, that is the land of Egypt. Kaghampas ang pulong sa Ginoo, you should worship me as your God, the same kung paano nag-worship ang inyong mga katilulangan na si Abraham, Isaac, and Jacob. So sila sa pulong sa Ginoo, wala na ako dapat sa simbahon pang ibang na Diyos, but only the God na nagtuga sa inyo kag ginasimba sa inyong mga pilikanan. Kag sa sila nga daw, sa sila ng mga pululungon, gitpanggas ni Shadrach, ni Meshach, and Abednego sa ilang mamay nga ang ilang pagsimba if only belong to God. That's why when the king of Babylon gave an order na nasimbahon niyo ang image na set up ko, they refused to worship. Because believe according sa kung anong ginambas ang pulong sa Ginoo. So, makutong mo sa Ginoo, the best and the good thing na makita natin sa pulong sa Diyos is
these people, they respond biblically about the situation. So, amo na nga itong gito na nangigad si Mana. We have a situation na nag-abot sa atong kabuhi. But the question is, how we respond in every situation na nag-abot sa atong kabuhi. So, this is the situation. The order to worship is God. But sa isang pulong si Ginoo, they respond positively, they respond biblically to refuse to worship the image and worship only sa ilang ang Ginoo. Tatlo mabutang na makita natin how they respond in their situation. Number one, they give and recognize the authority of God rather than the authority kung sino man kung ano man ang ari sa sining kalibutan. King mo kanisa sa king, ara sa iyang authority. Authority to give order. But according for these three men, sila niya mas labaw mapatihan namon ang amon Ginoo sang sa imo. So ining tatlo, they recognize the authority of God, they recognize the power of God, sa mga authority at power ang ari sa sining kalibutan. And the last part sa atong gitunan ng bigat semana, mabas ang pulong sa Ginoo, they refuse to worship the image that the gods are set up because their worship is only belong to God. Ang among pagsimba sa Ginoo na Ginoo. According hambas ang pulong sa Ginoo in verse 18, sila isang pulong sa Ginoo, sila niya, luwason ng kami ni King o kabisar o hindi, again sa imo nga ginaplano sa amon, sila nga, still, pabalo naman ikaw na hindi kami magsimba sa inyo. Ano ang maliging ko kabisar? To refuse to worship the image na gin-set up ko, sila nga, hulugon ko sa hornuhan. So, amon yung konsekwensya kung hindi ka magsimba sa sininga image. But despite of these things, sa giyapon, they choose to worship God. Nga siya, patyon naman kami, hulugon naman kami dito sa hornuhan. Why problema? Patuno namon. Pero pabalong ka namon, O King, that our worship is only or belong only to our God. Now, sa sininga ka, starting verse 8-19, as the last part sa sininga chapter, ito na ito sa sininga. The second part is this: God is always at work in their situation. And the same message and principle na gusto ko i-drive sa inyo sa sininga from the Word of God. God is always at work in our situation. Mo to gusto nyo, different situation kadabot sa atong kabuhi. But the best thing na dapat ibuon natin is we should respond biblically. No matter it is, kung ano man nakabudlay, kung ano man nakapiot, still sa gyapon choose and respond according sa pulong sa Ginoo. Nga mag-respond kita sa atong situation based sa kung anong ginabas ang pulong sa Ginoo. Because God is always at work in our situation. Ang Diyos wala nagpapabaya sa aton. Ang Diyos wala nagatugot nga mag-abot ang circumstansya sa aton kabuhi. Kagpabayaan kita how to handle and face the circumstances kabot sa aton kabuhi. But God is always at work sa kung ano man ang ginagyan natin sa aton kabuhi. Tandaan natin nga ang Diyos wala nagabiya. Tandaan natin nga ang Diyos nagatrabaho sa tanan na circumstansya kag sitwasyon nga nagabot sa aton kabuhi. Kagamunan ito makita from verse 19 to the last part of these verses of chapter 3. God is always at work in our situation. Tatlo kamining ang makita natin sa sininga passage. God is at work in our, God is always at work in our situation. Ang buot siningon sila, ang musini. God plan or allow everything or detail in our situation just to fulfill His plan. Klaro mo na po. Unang butang, God is always at work in our situation. Ang buot siningon, God allowed every detail in our situation, but those detail na ginalaw niya diri, ginagamit niya na just to fulfill the plan and His purpose. Ang tanan nga detalye nga nagaabot sa aton nga kabuhi, ang tanan nga detalye nga gina-experience naton sa tag-sa kasitwasyon kag sirkumstansya nga nagaabot sa aton kabuhi, parti ina tanan nga butang nga ginplano sang Dios sa tinutuyo nga humahuman niya diri kung ano man ang gusto niya nga matabo sa aton nga kabuhi.
If there is a circumstances nga nagabot sa atong kabuhi, ang tanan nga detalye sina, that is part of God's plan na ginatuto. Ang pamangkot, Pastor, bisan sa kabudlayan ko, that is part of God's plan? Yes. Kung aksidente ko, that is part of God's plan? Yes. Kung maputo-puto akong business, that is part of God's plan? Yes. Ang tanan nga detalye nga nagabot sa atong kabuhi, ang tanan nga detalye nga naging parte sa atong kabuhi, that is part of God's plan, kaysa sinang nga mga detalye nga ginatugot niya diri, mahimo, matuman, sang Diyos ang iyang plano sa tagsa-tagsa naton karong kabuhi. To understand, let's read verse 19. Hamas ang pulong si Ginoo, then was Nebuchadnezzar full of fury, and the form of his, I don't know how to read that, visage, was changed against Shadrach, Meshach, and Abednego. Therefore, he spake and commanded that they should, okay, patay, okay, balik kita sa atong copy. Sige sa pulong si Ginoo in verse 19. Then Nebuchadnezzar was filled with wrath, and his facial expression was altered toward Shadrach, Meshach, and Abednego. He answered by giving order to heat the furnace 7 times more than it was usually heated. Now, nagrabe ni kaakig ang king sa kay Shadrach, Meshach, and Abednego. Remember verse 18 and verse 17? Ano ang badri sa si Shadrach, Meshach, and Abednego sa kay King Nebuchadnezzar? Sila isang pulong sa Ginoo, sila niya, O King, sila niya, hindi kami mag-worship sa image na set up ni mo. Kaya ang Diyos namon makasarang makaluwas sa imo, mga kamot, kaya ang Diyos namon makasarang sa pagluwas sa hulungan na ginaman mo para patyon kami. Okay, biskan patyon man kami sa Diyos, bisan pabayaan man kami sa Ginoo, gusto namon ikaw pabalon na hindi ihapon kami magsimba sa imo. Na imahin nga set up. That's why, tungod sa sinak ng mga sugilanon, tungod sa sinak ng mga balagon, face to face, maging violar din ni Shadrach, Meshach, and Abednego ang orders ng king. Because of that, in verse 19, perting kaakid, Shadrach, Meshach, and Abednego, friend din ni Daniel. Kag si Daniel may mataas na posisyon dito sa administrasyon din ni King Nebuchadnezzar. Subukan si Nimon, may iiyan na kang kilala na mismo ni King Nebuchadnezzar kung sino si Shadrach, Meshach, and Abednego. And partly, palangga ni King Nebuchadnezzar yung tatlo. But this three men is face-to-face, gin-violar mismo sa tubangan ni King Nebuchadnezzar, gin-declare nila na hindi kami magsimba sa image na gin-patindog mo. And because of that, ano ang basang pulong sa Ginoo? Na-change ang buyagri ni King Nebuchadnezzar. Nebuchadnezzar was filled with wrath, and his facial expression was altered toward Shadrach, Meshach, and Abednego. And he answered by giving order to heat the furnace 7 times more. Now, nagkaroon na ito ng unang na detalye diri nga naging parte sa plano sa Ginoo. Naging tungkol sa Diyos ina na detalye, even though mabudlay. Sinisang pulong sa Ginoo, tungkol sa kaakig sa king, ginpainit niya ang furnace 7 times sa natural na pagpapainit sila. Although kung nagkaon na ito, ang furnace, kung painiton ng furnace, kag hulugan nila sa tao, mapatay siya. Kag kung nagkaon na ito ng history, ang furnace is, kung baga daw pares ng balasang motor, nga nag-join na ang gasolina, ang hangin, ang fuel, ang hangin, kag ang kalayo, makonsindihan mo, may lupok. So, grabe kainit. So, doon mo ng picture diri sa furnace. Kag kung nataon na ito diri ang situation, kung sa natural na pagpainit sa sinimang furnace, paghulog sa tao, automatic mapatay yun. But sa kainit diri sa sininga king, 7 times naging painit niya ang furnace. Kag kabalo siya ng ginahimo niya ini, delikado. Nung pangagwat ng mga tungkol sa Ginoo, ano ang motivation sa king na himuon ni Ginoo butang? To satisfy sa pagkulimon. That's why kung natawa na ito ng mga verses, tungkol sa order sa king na gipainit niya 7 times, ang furnace,
paghaboy mismo sa kay Shadrach, Meshach, and Abednego dito sa may furnace, ang tao nga nagabit-bit sa ila, napatay ng mismo. So tama, kadelikado ang ginimo sa Sinino King, naging painit niya ang furnace 7 times sobra sa natural na pagpainit sa niya. So kabalo ni siya, nang hinahimo niya, hindi amo kagilit-tiyako. But the one who motivate him na imo niya ngabutan because gusto niya i-satisfy ang iyang kabalatsyakon. Kabalo man si King Nebuchadnezzar na sala ang magpatay sa tao. But still, nga gusto niya dayon on that day, patyon si Shadrach, si Meshach, and Abednego, kaginhulog dito sa may ulungan. Anong rason? Ano ang nag-motivate sa iya? Ano ang motive behind na ginahimo niya ng kabutan? Ginhimo ina ni King Nebuchadnezzar because gusto niya din i-satisfy ang iyang kaugalingon. For example, kung init ka, paano madula din mo? Anong ginhimo mo? No, isa? Ginanusay mo kung nakita sa bata mo kung init-init ka saya, kaya nga gusto mo satisfy ang kainit sa ibang mabalakyagon, di ba? Kung nainit ka sa tao, ano gusto mo? Dalunuton mo sang sumbat kag-akig, ginasinggitan mo, kaya naman na ginahimo mo na, kabalo ka masala ang ginahimo mo. Pero nga ginahimo mo na ngabutan because gusto mo i-satisfy ang ibang mabalakyagon. Kabalo mo ka ng paghambal sa malayong ngabutan sa isang tao hindi tsakto sa tabangan sa Diyos. Ba't nga ginahimo mo ina? Because you want to satisfy sa iyong mabalakyagon. Satisfy your pride, satisfy your selfishness. So this is the point, this is the one who motivate King Nebuchadnezzar na ginahimo ina ngabutan nga naghatag siya sa order. Napatsun si Shadrach, si Meshach, and Abednego because he want to satisfy sa iyang mabalakyagon. Kung question mo ito sa Ginoo, sino kaluluoy si Shadrach, si Meshach, and Abednego? Anong sala na ginimo nila? Just follow the word of God. But because of this thing, anong konsepensya? Pinangalan sila tatyo. Pero kumakot, why God allow these things to happen sa akin? Shadrach, Meshach, and Abednego naging faithful sa itong Ginoo, naging loyal sa Ginoo. But God, why allow this detail na matabot sa iyang kabuhi na kinahanglan ng hulubon dito sa unuan ng tatyo? Ang Diyos wala nag-change ang sitwasyon. But ang Diyos nagpasubot, kaging padayon, si King Nebuchadnezzar na himuon kag padayonon ang iyang mga plano sa kabuhi na patyon si Shadrach, si Meshach, and Abednego. Ang pamangkot ng Diyos wala nag-intervene. Why God allow these things happen to Shadrach, Meshach, and Abednego? To the point na ginahaboy din sila mismo sa unuan. Ang Diyos na doon may kahon sa pag-intervene sa tanan ng utang kag issues, sitwasyon, circumstansya sa atong kabuhi. But God sometimes allow these things happen sa atong kabuhi. Kabalo ang Diyos na sala ang ginahimo ni King Nebuchadnezzar, pero nga ang Diyos na doon wala nag-intervene sa tiko kag hindi maayo maplano kag tinutuyo ni King Nebuchadnezzar. The action of King Nebuchadnezzar is wrong before God. Sala ida sa pulong sa Diyos. But God, why God still allow him to continue sa sinanong mga plano? May mga tao kung kaisa naghahisa sa ato, tungod sa kahisa, gihimo sila sa mga butang hindi mayo sa ato. Ang question, wala ang Diyos na gi-intervene. God is powerful to intervene. These people, agad ma-stop sila sa ilang ginaplano ng hindi mayo sa akon. Kay baka ako. Ano ang Diyos na ton? Isa ka Diyos na hindi panunoyon, kag mas nanamihan siya ng galantaw, na si Shadrach, si Meshach, and Abednego, hulubot dito sa mga. Ang Diyos na gatugot sa mga butang sa atong mga kabuhi. Kag ina ang mga butang sa atong mga kabuhi, hindi kita komportable kaglabaw sa kanang hindi favorable sa atin. But despite of that, still, God allow those details na ma-experience na doon sa atin. So, pagkakot, ang Diyos wala nag-intervene. Ang Diyos nag-a-agree sa kay King Nebuchadnezzar sa iyang plano? No. Hindi buod sa lingon na wala siya i-intervene sa Diyos. Hindi buod sa lingon na ang Diyos nag-a-agree sa plano, sa aksyon, sa sinungaling. But God allowed
King Nebuchadnezzar to put Shadrach, Meshach, and Abednego in a very furnace so that this God will fulfill His plan for Shadrach, Meshach, and Abednego. And the plan is, by putting them dito sa burungan, God will display His power and protection. Sumuutog ko sa Ginoo kung kaisa hindi na maintindihan ang pamaagi sa ating Diyos. Nga ang ginapabayaan niyang tao na sakiton at ang galatsabon, nga pinapabayaan niya yung mga tao na nagagawa sa akong buwi, nagagawa sa inyong ngalan, nagagawa sa inyong ngalan, sa inyong mga testimony, na ang Diyos nagapasugot na may mga tao na maghimo sa hindi maayo ang utang sa aton, na ang Diyos nagapasugot sa tanan ng kabudlayan sa atong kabuhi, na ang Diyos nagapasugot na masakit kita, na ang Diyos nagapasugot na mag-struggle kita sa atong pagpangabuhi. All these things ginapasugot sa Diyos, hindi ka palangga sa Diyos. Ang Diyos nagapasugot sa sinakabutang, hindi tumod nga ang Diyos wala nagadumdum sa imo, kag ang Diyos nag-agree sa sala at tibok ng mga bulutod sa mga tao na ginahimo sa imo kabuhi. But God still allow these things because in that situation and circumstances, God will display and fulfill His plan. That is simple. Mapakita niya kung ano ako ang klase sa inyo. Remember sa kanugdong ka mo kay Lazarus? Nagsulat diri si Martha ang si Mary kay Lazarus. Sabi nga, Jesus Christ ang imong nga best friend nga masakit kinahanglan namon imubulig kadto kanadi kay dumanong patay ni siya. Kung ano ginimo ni Jesus Christ, nagulat ko siya for another week. That's why pagabot niya dito sa may Bethany, patay ni sa Lazarus 1 week na nalubong. Pero pamangkot nga nagtubot ang Diyos na nag-delay si Jesus Christ. Kay gusto niya mag-ibig si Martha, na namian siya makita si Mary na nag-ibig, na namian siya na si Lazaro nag-aantos, nag-ilubong, hindi siya namian. Pero nga ang ginulat yung mamatay si Lazaro. Kay gusto niya manuod, kay sa iya pagbanhaw, makakita niya sa kay Martha, kay Mary, and those people nga dito sa Bethany, that I am a powerful God. That's why nagkamba sa sinungalan, I am the life and resurrection. So the simple point makita na come out of the passage is God allowed those painful details sa ating kabuhi. Pero sa sina ng mga detalye at mga masakit ng mga sitwasyon, God is good. Anong ambas ang pulong sa Ginoo? Makita na ito diri sa Bible. They amazed tingaman pag-abot dito. Mag-jump kita sa siningang mga verses. Verse 24. Starting verse 23. Hamas ang pulong sa Ginoo, but these three men, Shadrach, Meshach, and Abednego, fell into the midst of the furnace of blazing fire, still tied up. Then Nebuchadnezzar the king was astounded and stood up in the haste, and he said to his high officials, was not three men because amounting to the midst of the fire? They replied to the king, certainly, O king, great fight. He said, look, I see four men loose and walking about in the midst of the fire, without harm and appearance, and the fourth is like a son of the gods. Sinya kahaboy dito sa may hurnuhan, sinisang Bible, in verse 25, in the midst of the without harm. Sinisang pulong sa Ginoo, jump kita diri sa may verse 27. The struck the perfect governors and the king's high officials gathered around and saw in the regard of these men that the fire had no effect on the bodies of these men, nor was the hair of their head singed, nor were their trousers damaged, nor had the smell of fire even come upon them. So these are the people who witness, nakita nila mismo. So ang Diyos nagtugot sa kay Shadrach, sa Meshach, and Abednego, may butang dito sa may hurnuhan, hindi siya nanamian sa kay Shadrach, Meshach, and Abednego. Gitugot niya na hindi nga ma-experience ang tatlo. Hindi tungod na why siya nanuoy sa sininga tatlo. Nagitugot niya yung butang, hindi tungod na conforme siya sa ginahimo ni King Nebuchadnezzar. But God allowed these things happen because God wants to display His power kung ano siya nakasi sa amin. So that's why hindi natin ma-underestimate
ang mga detalye nga nagabot sa atong nakabuhi kaysa tagsa-tagsa ka detalye. Kung balikan na to, dira na to nakita ang kawang sa ito. So, don't are the questions sa ating Ginoo. Yes, kabudlay ba ito doon? Na Diyos sometimes ikaw ginabayaan ka sa Ginoo. Tandaan na to. That is part of God's plan. That He allow all the details, painful details sa ating nakabuhi. But through the painful details, we will see and experience the power of God. Kung ako si Shadrach, si Meshach na nagbibigo, samtang kapalapit ako sa hulungan, pag ma-feel ko ang init, I believe, I don't know kung anong ahas sila naman. But I believe, kung ikaw dito, siguro mga balikaw, last na ng part sa mga. Kung ara ikaw dito, na nagpapalapit dito sa hulungan, kung tulog mo ay maging ka mismo dito sa hulungan, ano ang hambal sa mga tulungan? Tanong na klase ng mga ginalakad ko. That one, di allow mga experience ko rin. But during the time na ito sila dito, kag wala sang init nga babatsakan sa lawas, I believe Shadrach, Meshach, and Abednego confirm is God that we worship. Is God. Just imagine kung igugusin ko, ikaw dito. Gating, ikaw sino may makambal, makasurvive ay ikaw sa mga sinang sitwasyon. But during that time na ikaw sa sinang sitwasyon, you see the power. So that's why mga ito the first thing that we can see that God is at work. God is always at work in our situation. Ang buod sa inyo mautod sa Ginoo. God allow every detail sa atong nakabuhi, painful details. But mautod sa Ginoo, those painful details and experience ang nakabuhi, ang munang ginagamit sa Diyos sa pagpakita sa inyo at sa pag-prove sa inyo that I am your God. Ang pamangkot sa verse 18, sakto, yung ginambal sa Shadrach, Meshach, and Abednego. Pwede mo ma-open rin. Ang atong laptop hindi. Can you open your Bible, please? Let's read together. Verse 17. Di ba ikaw ito ka? Gusto ba niyo pa sa kapag sa akin? Verse 18, verse 17. Sa isang pulong sige no, Daniel chapter 3, verse 17. Starting verse 16, as sa 17. Let's read together, read, go. Shadrach, Meshach, and Abednego replied to the king, O Nebuchadnezzar, we do not need to give your answer concerning this matter. It is of our God whom we serve. Ano ang bagay ni Shadrach, Meshach, and Abednego? Our God whom we serve is able to deliver us from the furnace of blazing fire, and He will deliver us out of your hand. Okay. Kita niyo ang testimony, ang declaration sa sinikatlo? God is able to deliver me. Sang saan nila gin-prove, nang nila ginhabag tutuod. Sang saan nila gin-pamatundaan that their God is able to deliver them at the point na kung saan ginhulog sila mismo dito sa may rumah. But all these things hindi nila mapapatundaan that God is able to deliver them from this fire and the hand of King Nebuchadnezzar unless ang Diyos hindi magtugod sa ila na ibutang mismo dito sa mga. Amunin mo, kung kaisang declare na God is faithful, God is able, God is a mighty provider, my God is a provider, my God is faithful, my God is the one who sustain me. Pero pamangkot mga utubo sa Ginoo, sigurado ka ang ginahambal mo, totoo nga ang na-experience mo na kabutang. Ang declaration natin, gambal kita sa aton, pero ikaw balingon, kapati kong Diyos makasarang na makakaon sa aton, ang Diyos makasarang na makasustain sa aton. Nang pamangkot mga utubo sa Ginoo, ano ikaw kasigurado sa ginahambal mo? Mag-ensure na ikaw sa sinahambal mo, if you will experience sa iyong kabuhi that God is faithful and this God can sustain sa inyo. Again, ginulong luwat naman sa Diyos sa kay Shadrach, Meshach, and Abednego ng pagkilala mo sa akin that I'm able to deliver you
It's true, totoo na. Pero hindi nyo na mapamatunan unless hindi ko pagtubutan nga maka-experience ka mo sa sila ng mga detalye sa inyong kabuhay. And that is good in you. In that way. Before COVID-19, we always to say, God is faithful, God is a sustainer sa ating kabuhay. Saan nyo na-confirm na totoo lang yung pinatay sa tiyo na ahati ka sa pantay. Agree mo kamo sa? Wala? Saan ko kita makambal ng Ginoo totoo, kag paano na ito confirm na totoo lang yung nabasa sa Bible? Because you are the one who is bringing stuff. Ikadwa ka puntong makita na ito din sa Bible. Not only God allowed those details, painful details sa atong kabuhi, but in that details, people feel this plan. And the plan is, gusto niya i-display kung sino siya, that He is a God, able to deliver them sa kung ano man na kabundayan na gawad sa ilang kabuhi. Number 2, God is always at work in our situation. Buod silingon, God is always with them. God is always at work sa ilang kabuhi, sa ilang sitwasyon. Ang buod silingon, God is always with them. Huwag sila gipabayaan sa Ginoo. Ano ang bagay? Hindi kayo mo kadisal. Sila nga do, tatlo lang ginulog ta. Pero kung maglantaw kita sa may pertahan, nga apat kabilog ang kadalagan sulod sa maunuan, what happened? Sino inasa? Sinigiging yung kadisa, the Son of God, kung nang taon na ito, iba yung mga references, the Son of God refer to the Lord Jesus Christ. Sometimes ato pag-intindi ang existence of Jesus Christ, yes, before siya naging tao through Mary, dito lang siya sa langit, kag na-start ang niya makabuhi, as a man, during the time ng bata, siya ni Mary daw. But before sina, even in the Old Testament, damo sa mga cases that Jesus Christ appeared. Kag kilala siya, the angel of God, sometimes, ang gitawag siya the Son of God. So kung nagtaon na itong day, padalungan na ito, ang ginhambal din, hindi mo kadirisar, na the Son of God, nagatubod din sa kay Jesus Christ, ang iyang pag-intindi. Isa lang siya sa mga Ginoo na nag-send sa kay Shadrach, Meshach, at Abednego. Pero kung nagtaon na ito ng mga references sa pulong sa Diyos, nagatubod ina kay Kristo Jesus. Anong punto? Simple, kung ara ka sa kabuglayan, ang Diyos way nagpapagala sa iyo. Kung ara ka sa kabuglayan, tandaan mo mga utubo sa Diyos, why ang Diyos nagabiha sa iyo? Di pa bayaan sa Diyos si Shadrach, si Meshach, at Abednego sa sulod sa munuan? No! God is with them. Ang Diyos mismo ang nag-upod sa iyo. That's why lumabas ang pulong sa Ginoo sa ila ni Peter. Nga wala sila ni Peter magadok sa pagwalis ang pulong sa Ginoo despite nga kadelikado sa ilang sitwasyon. Ano nga ba sa Ginoo? I am with you, for leave you, for forsake you. For the rest, sa matangari ka ng lahat sa Ginoo. Nang pamangkot mo ito sa Ginoo, at the end of your life, sa subok, naginulsol ka mo that you choose to serve God. Naginulsol ka mo that you choose and prioritize Him sa inyong kabuhay rather than sa inyong bukas sa kita. Naginulsol si Shadrach, Meshach, and Abednego that they choose to be loyal in God and serve Him, not to the king. Wala. Because word ng saligan kapilion ang Ginoo sa tanan ng Ginoo sa ating. Word na saligan ng Ginoo sa iyong kabuhi, i-prioritize mo siya sa iyong kabuhi because at the end of your life, you will see that your God is always with you pag wala siya nakabala in every situation and circumstances na nakabot sa iyo. Ano nakita ko sa mga kapatid? Yes, God allowed the situation na itong gawin hindi tayo. Pero again, natulaan na ito. This part of the details is part of God's plan to fulfill His purpose. Pero tandaan na ito. Kung may pinaka-best na decision mo sa inyong business, choose God. Prioritize God. Because at the end of your life, wala ka-isang pagkahinungsulan sa ito.
Kaya wala sang tao nga nagpili sa Dios. Gin-prioritize ang Ginoo. Ginuna ang Ginoo. Nadayan siya ka po. Nagambasa ko. Nagmunsol ko na ikaw ang pipili ko. Because the Diyos sa duwang Ginoo King Bukalisa as the King, as the God sa siningalibutan, or the Diyos the God of their father, Abraham, Isaac, and Jacob. Sino ang pipili nila? The Jews who worship this God. Kag it's a pira or there's a o anong end sa ilang nakabuhi? Nanging na doon sila? Yes. Because that is a wise decision to choose always God. Sa inyo. Dahil mo ito gusto kino, wala tagig sang pagkahinol sila. Kung sa kada desisyon na pinili mo ko, ang permi na desisyon mo pag-una-una ang ino. Because every situation na nagabot sa inyong kabuhi, God is always. So, anong lesson nakita na ito sa sining passage? Simple. Very simple lesson na matunan na ito sa sining passage. Choose God in every decision na ginihin mo sa inyong kabuhi. Because at the end of your life, wala natin sa may inos ka. May nakita ang mga tao na nag-alagad sa Ginoo, pinipili ang Diyos, at the end sila kabuhi, nagambas sila kabuhi mo, naginulsol ko ng ginong nakong Diyos, naginulsol ko nga nag-alagad ko sa Diyos, naginulsol ko, naging priority kong Ginoo sa akong kabuhi. Naginulsol ko, mga skin pa lang, tato siya about sa siningod na sa kalibutan. Wala. Yes, God is worth abot sundod siya lang sa amin. Ikatatlo ako po ang close. God is always at work in our situation. Ang buod sinikon sila, God is allowed all details sa atin yung mabuhi, painful details, but yet these details is part of God's plan. This will be released for us sa inyong mabuhi. Number 2, God is at work in our situation. God is always with us in every situation na tabot sa ating buhay. Ikatatlo mo lang. God is always at work in your life and those people na involved sa inyong situation. Now, parang lalo, ang taon na ng passage. Hindi kita mag-asip close. Ang masang punong si Ginong 13 verse 25. Since the Bible, he said, "Look, I see four men those are moving about in the midst of the fire without harm, and the appearance of the fourth is like the sun of the gods." Then Nebuchadnezzar came near to the door of the furnace of blazing fire. He responded and said, "Shadrach, Meshach, and Abednego, come out. Your servant of the Most High God, come here." Then Shadrach, Meshach, and Abednego, come out of the midst of the fire. Unang kabutang makita natin sa Bible. Let me explain. Sa Bible, this situation is the situation of Shadrach, Meshach, and Abednego. Kag gingamit sa Diyos ini nga sitwasyon to work the life of Shadrach, Meshach, and Abednego. So ini nga kahitaman, ini nga sitwasyon ginagamit sa Diyos agod ipakita sa Diyos God is at work the life of Shadrach, Meshach, and Abednego. Kag gingamit sa Diyos ang ini nga sitwasyon to work sa sina nga kabuhi. Gusto sa Diyos na makita si Shadrach, si Meshach, and Abednego that they grow in their relationship with God. They grow sa pag-alagad sa Ginoo. Kag ang gingamit sa Diyos na pamaagi to work sa sina nga kabuhi is the situation. Nagipakita adi sa Diyos, able ako nga makasave sa inyo, able ako nga makadeliver sa inyo sa sina nga situation. But the situation of Shadrach, Meshach, and Abednego, hindi lang sila ng Diyos nag-work sa ilang kabuhi in their situation, but at the same time, God is at work in the life of His people who involved in the situation of Shadrach, Meshach, and Abednego. Ini nga kaintangan po Shadrach, Meshach, and Abednego. Kaya sila ginuhulog sa unuan. But in their situation, God is at work at the same time, God is at work for those people nga ara sa ilang palibot. Una, God is at work in the situation of Shadrach, Meshach, and Abednego in the life of King Nebuchadnezzar. Ang pamangkot, sino ang save sa unuan?
Si Shadrach, si Meshach, at Abednego. Pero sino nag-change ang kabuhi? Si Shadrach, si Meshach, at Abednego. At the same time, also, God changed the life, the mindset of King Nebuchadnezzar through this religion. Ano ang bago ni King Nebuchadnezzar sa last part? Sila niya, Shadrach at Meshach, buwak mo. Kaya hindi ko na makatudaan that your God is the God of the Most High. Ang pamakot, sino ang ginsulog? Sino ito sitwasyon? Sino po kayong taman? Mabudlay na kayong taman ni Shadrach, Meshach, at Abednego. But in their situation, not only God is at work in their life, but through their situation, they manage ng Diyos to work the life of the kingdom of God. In the next na mga verses, sino nakarealize that the God of Shadrach, Meshach, and Abednego is the God of the Most High? It's not only King Nebuchadnezzar, but to those officials under King Nebuchadnezzar nga nagbusok man nga hulugod si Shadrach, Meshach dito sa kumakan. To close, a simple point. Don't underestimate the situation na ginaka-experience sa inyo sa inyo. Kaysa imo sa sitwasyon at circumstansya, hindi lang ikaw ang ginapatubo sa Diyos, but to those people na sa Panginoon who witness your circumstances. How God is at work in your situation. Isang kamasakit ako magulang, iyato circumstansya kay siya may cancer. Puro hindi lang siya ang change sa nila. But 90 maparting sa panunay na naging buo sa inyo. So, ang muna ka namin ang ginawa sa mga kapatid. Kung masakit ang isa katatay sa sulod sa panimalay, hindi lang iyan ang sitwasyon. Kaya ilang circumstances sa iyabing pa-experience siya. Pero tandaan natin, ang circumstansya ng ginapaagi sa isa katao, ng ginapaagi sa Diyos sa isa kapustuhan, hindi lang ang Diyos nagtatrabaho, nag-work sa inyong kabuhi, but for those people who involve your life. Kung magpamati ko sa inyo mga testimony, kag maglantaw sa ko sa inyong kabuhi, kag sa inyong mga kabuhi, may mga circumstansya na gina-explain na, in your circumstances, I learned a lot of things. Pero wala ka naabot ha, in your circumstances. But in your circumstances, God used it to work in me. So, ako na ka namin natin. So, mumutubo sa inyo. Ang Diyos nagatugot sa lain-lain kag mga circumstansya kagawad sa atong gabi. Sa adlaw-adlaw na tanan. But behind it, wala kayo inaway. That God is at work for the people that is at work. Through your circumstances. Ano ang basang pulo si Ginoo sa last na part? Because God is at work in the heart of the king of Nebuchadnezzar, through the circumstances of Shadrach, Meshach, and Abednego. Ano ang balagis ng king? Verse 28. Nebuchadnezzar responded and said, "Blessed be the God of Shadrach, Meshach, and Abednego." Imagine mo ako sa ito. Just imagine. This king worshiped this God because of circumstances of Shadrach, Meshach, and Abednego. Pero kung wala sila tinutang sa hurmuan, do you think this things will happen? Kung ako kayo sa babasol kita sa Diyos, sa mga kabudlayan sa akong pag-uwi, pero wala, kinakabalo na itong mga kabudlayan ang utugan ang gamitin sa Diyos to change the life of the people na sa atin. Kasi ang pulong sa Ginoo, then Nebuchadnezzar spake and said, "Blessed be the God of Shadrach, Meshach, and Abednego." Now, did you worship the God of Shadrach, Meshach, and Abednego? Ginsulog man sa hawak, tinulog man sa orduhan? Wala. At ito sa sagwa, nagalantaw sa tanan na nagkakabuo, sa kabuo sa nagkakabuo.
But sa paglantaw sa kabuhi sa sininga tatlo, we learn a lot of things and God changes isa through their circumstances. Sa isang pulong sa ginawa, sent his angels, delivered his servant that trusted in him and have changed the king's word and yielded their bodies that they might be served who worship any God except their own God. Next verse namin is ano yung mga verses. 29, next number, like this. Therefore, I make a decree. Because God is at work the heart of the king. Therefore, I make a decree that every people, nation, and language which speak anything against the God of Shadrach and Meshach. Inamahambal ako sa pulo mo, makunta sa Ginoo sa sining tatlo. And Abednego shall cut in pieces, and the houses shall be made a dunghill, because there is no other God that can deliver after. Verse 1. This is the God of Shadrach, Meshach. Inclusive. Ang tanan na circumstansya, kag sitwasyon na gabon sa atong gabon, mabudlay na pag-undi, siguraduhon na ito ang respond biblically. Because when you respond biblically, ano po sa ito? This God is at work in your situation, and so your situation, gamiton sa aton niya Ginoo to change the life of the people of the city. Kagapon, nagtatapos siya ito ba ng isang barangay, naglalala ko siya ito akong ito na aksidente sa may gasan. After that, namansuro ko sa may bawas ang katyo, may istorya akong isang kababagi na nagadiringan sila. Siya kasi kilala mong nabatay, hindi ko kilala na bukot na matay. Niya pastor ko ito na sa satsura, palangalaan, o balaan ng mga maayos siya na klase sa tao. Just imagine, may mga tao magalantaw na sa ating mga kabuhi. May mga tao mag-observe sa ating mga pagpangabuhi sa sinikalibutan. But the way how we respond sa kataga sitwasyon gabon sa gabon sa pagkabuhi, totoo mga tudos niyo, ginagamit ina sa Diyos ay respond. And that respect can change the life of the people. Hindi man natin sila ma-reach out, hindi man natin madala ang tulong sa Diyos sa ilang panipalay. But we can change them through our biblical response in every situation. Magako sa atin. Masubo ang utubos sa Ginoo. Kung ara sa problema at kabundayan, may mga Kristohanong nagbabalit. Hari kabundayan, hari kapigado. This is the way how we respond. Hindi siya ng Jesus. Sa sinsisa ko sa una, iniinit ko siya membro sa likod sa simbahan, kada kamusta? Kamusta ka ay? Ara pagla piramida mo ang deliver sa kalikod, sakto niyo, hay, problema na pastor, problema ng pigado. This is the way how we respond. Sa kapigaduhon sa inyong kabuhi, wala ka pang lao. People observe you, how you live sa sinyong kalibutan. So again, kung ito gusto nyo, the lesson that we can live sa sinyong araw. Be careful how we respond in our situation. Because a wrong response in our situation can lead them na hindi makita kung sino nila sa pagkakas. But a biblical response in every situation, might God use it to change the life of the people na sa ito. Salamat Ginoo sa iyong ulong na magtutulong sa sinila. People observe us. How we live sa sinila kalibutan. Nag-aabot ang problema and respond negative and biblical. Salamat Ginoo na mag-abot ang matulayan sa aming mga huli. We respond biblically. And those response na gininin mo people observe us. Pag makita nila Ginoo kung ano na klase kabuhi ang magkakaroon.
Shadrach, Meshach, and Abednego, they just live according to your word. And because of that, He create an impact to change the life of the king of Babylon. And the whole nation realized that the God of these three men is the most high God. Because of the simple, biblical response. Willing to go with your plan, even how painful it is. Lord, kabalo kami na kung kaisa nag-aabot ng kabuglayan sa may kabuhi, mapinot na circumstansya, unfavorable na circumstansya. But, ina ang mga circumstansya balik mo. Amo ng mga importante na circumstansya sa among kabuhi kaysa amo sina na sitwasyon. Dra kami nagatubo kag amo ina circumstansya ang ginagamit mo to create impact to those people para sa among kabuhi. Salamat Ginoo for your word nga magitunan sa sinawa. Yung bless sa lugar. In Jesus' name. For our closing hymn, let us sing Wonderful Grace of Jesus, and I request everyone to please stand. How shall we stand
Dear God in heaven, hindi kami Ginoo magkatama sa pagkantamay sa mga bahanan na nagkakahimaya sa inyo. Because you always prove to us your wonderful, your grace is amazing. Kami nga mga kasalanan, Ginoo, is not worthy to save. Hindi kami tapos sa salvation, naging anak kasama because we're sinner. We choose to live sa kabuhi, Ginoo, na makasakit sa inyong balatsado. But despite of these things, ginabot mo kami, Ginoo, pag-isip. To the point that we give up even the life sa inyong pinananggaman namin si Christ Jesus for our salvation, O God. That's why katangis Ginoo magkanta sa simbahan, the wonderful grace of Jesus. Hindi ang mga tugtad, Ginoo, ay buong kalalumon pag ma-explain, Ginoo, kung ano ka-amazing ang mga bugay sa amin. Until now, bisyan kanakan mo kami, Ginoo, still kabalo kami, Ginoo, damo kami mga utang Ginoo sa imong walang kakagalitan. Ang pag-alagad, kabalo kami, Ginoo, nga tama, di ka kagamay sa ginimo naman sa inyo. Compare sa ginimo mo sa amin. Kabalo kami, Ginoo, nga ang pag-alagad sa inyo, hindi makatunga sa ginimo mo sa amin. Kabalo kami, Amay, na ang amon pagkamatutok sa inyo, Amay, hindi amo sila ang matutuod kay kung kaisa Ginoo mo matata. Nagkakalungga kami, Ginoo, kag mas ginauna na mo, Lord, kung ano makasatisfy sa amin. But sa piyak sa sining kakulangan, naging matutom, at naging maayo kang mag sa amin pa rin. You always good to us. And because of that, nahuya kami na magpalapit sa imo, na mag-ayaw, ay kabalo kami Ginoo, perminan kami promesa sa imo. But if we always to fail sa pagpunuin sa mga mga promises. But sa biyang Ginoo, salamat din sa assurance na ginamit mo sa amin, hindi mo kami pagpabayaan, anak mo man kami giyapon, palangga mo man kami giyapon, sa tunga sa mga makakulangan. Kagtungod sa sinang assurance sa ginatag mo sa amin, Ginoo, still we can say sa inyong tumangan, we need you, we need your grace, we need your mercy, your sustaining power sa aming kaluligin. Lord, we realize sa iyong gahong sa inibament mo sa aming kabuhi. Kabalo kami, Lord, wala kami sa mahimo sa aming kabuhi unless hindi mo kami kabuhi. At this time, before we close in this prayer, I ask and begging sa iyong bugay, sa puno sa iyong bugay, please extend your blessing sa tanan ng mga kanakamos ni Iglesia, especially our health. Protect us from this virus. Pag kabay kong taling Ginoo, ang ipamagapangin mo sa pamati to stop pag-spread nito sa sining virus. Lord, please make an intercession, Ginoo. Intervene ikaw sa unang ng bintana. Uligi ang Bilog Negros, ang Bilog Ginoo ng Pilipinas, ang Bilog ng Limutan o paano, Lord, sa tao, ang inigang problema kagkalit dyan. Maging service kami, Ginoo, kung kami na sa amon ng kayuhan ng Panginoon. At bilang mga kanakanin ko, Ginoo, kapangabay ako sa inyo, kami tanang nga sa sining at iyo, na nagahugod kami sa pagtuo at pagkilala sa inyo, na makagagawang ikaw ng Diyos, at pwede mo hulugan ang tanan gusto mo kong lang. Ipigin ka buhay sa inyo kanakan, kaya ang mga pinalangga na mo, hindi na mong kaupon, na nag-uuragin mo sa abroad, ang mga pinalangga, membros ng palimalay sa sinigasimbahan, na ala sa frontliner, please Lord, spare ang ilang kabuhi from this virus, pili kami na ng Ginoo. Makanakanamay, wala trabaho, wala magiging pabalik sa normal, Ginoo, ang allowance ng sweldo, Lord, please, untayan man yung pamot sa nila. Pakita sila, Ginoo, that you are there always to provide their needs. Nakita ang sitwasyon, and I know, Lord, you're willing to help them. Especially sa mga bigato ng mga kauturan, hindi man nila bukit, Ginoo, paunaman sila sa daw. Hindi man sila pagpabalihin, Ginoo, hindi man sila
isang pagduwa-duwa sa iyong buhok kapag inunos niya ng Panginoon. Makamayo ang mga negosyo sa iyong kanaman, kita trabaho, kung ano man ang source ng income ni Lord, please bless. Mautod ang mga pag-empleyado sa gobyerno, sa private, sa mga companies. A lot of pressure nila doon, Lord, please. Tagay sila sa busog, natuba mo nila inaamay, stay in the perspective of your word. May mga utod kami ng pangita, kaya punubra. Lord, struggle sila peacefully, hindi man sila ginoo. Their income, Lord, makamayon sa hindi sila magkabayi ginoo. Kinhimo na mo hindi ka ginapangayon naman sa iyong ginoo. Kaya gusto mo, Lord, na mo ipabadyag sa iyong kayo kita, mawala kami sa may mo in our life unless ikaw ginoo na nagamuntay sa iyong kamot sa tagsa-tagsa ng mga kabuhi. Lord, we commit these people into your name. Be with them, O God, and please continue to bless them. This is our prayer with all praises, glory and honor, in Jesus' name. May the love of God, the grace of Lord Jesus Christ, the communion of the Holy Spirit be with us all forever and ever. Amen. Amen.